Si Ricky ba ngayon ay umiibig? Umiibig. Pero wala namang nagparamdam. Pero na kay crush. Naa! So pwede na mo yung istorya ang ngalan or dili? Hala kag dili lang uy. Basig di siya mo angkon ba? Basig masuko ba? Basig masuko siya. Iba yung nga kanang gusto na unta nato mutugan ba nga crush nato siya pero duhat maulaw. Basig sumbagon. Masumbagan ba? Uy, pero kung ako talaga kung may magsulti sa akin na crush ako ng isang tao, malilipay ako kahit ano pang naong niya nagka-crush sa akin. Kaya ibig sabihin niyan, attractive ako. 'Di ba? Mabait ako kasi may nagkagusto sa akin. O 'di ba? So baka sa pamaaging na ganyan, may encourage ka na isusulti yung pangalan niya. Ay wala ko dai ko'y crush. Uy. Pero taga dito lang, taga Patag. Mga ilang tuig mo na siyang na-crush. Dugay na. Ano? Ano yung mga hinihimo niya na sobrang nagpapakilig kay Ricky? Kanang daw, nig-agi niya ba kay, gwapo gyud siya. Uy! Ginoo ko kanag. Gumagahi talaga ang iyong kuan. Kanang bitang, wa ko kasabot, mulakaw, mutikang ba ko, or dili, kay makita na ko siya. Mura ko mawala sa akong pananaw. Namang gyud kas nga, minglingi siya na ako ng smile, ginoo ko. Dito mangyog ko nga murag mauna gyud ni ko. Dito tagaan kag chance na magstorya kayo. Like kanang like hello, ganyan lang ba? Ano? Pansin siya sa ako. Then ala dito mura namang gyud ko kakuyapon na ka. Kakuyapon ba nga? Wa gyud ba ako tulog ato. Wala ko'y tulog ato kay akong gyud na sobrang lipay mo. Kay sa kadugay na ko nga sige mig tagbo, sige mig kita ay ba dito nga time ganing pansin siya nako. Friends na mo sa Facebook. Friend. Oh my God. Pero unsa may first letter lang para na siya kuan ba makaingon siya murag ako jud ni. Letter. Wait naman, hindi naman mo. Ang first letter siya ang name kay L. L.